lang. Hardcore itong ano eh. So, nasobrahan ng torque si Idol eh. Oo eh, idol na idol eh. Binati eh. Pwede may warranty to sa ano? Sa kinekt. Mas yung second owner. Saan na dali? Ben? Nasira lang bigla yung suspension na putol. As in putol. Hardcore eh. Are you talking about suspension na naputol? Putang yan, Ben! Wala pa ako napapanood sa YouTube niyan, man. This is... Bro, you're on video right now, bro. Naka-video ko na ngayon, man. This is nagtataka ako ba't di nakatali eh. Ayun ang putol oh. Tumabog pa yan. Ay, putang ina. This is some real shit, dog. Ay, putol eh. Puta na. Diba, ang dali no. Nag-tuck in siya ron? Hindi, naputol lang talaga. Ayun oh, ang sarap eh. Take ko na to. Ano? Putol eh. Putang ina.